guys, welcome back to my channel. So ngayon, may bagong vlog ako ngayon na gusto i-share sa inyo. So bali pupunta ako ng view ng Taal. Alamin natin guys kung ano na ang nangyayari sa Taal. So kung nausok ko pa. So bali tatawid lang ako guys. Tatawid lang ako dyan sa highway na yan. Pagtawid ko niyan, bali Taal na, view ng Taal na. So yun, ito guys, papakita ko sa inyo. Bali tatawid lang ako guys ng kalsada. So pagtawid ko ng highway na yan, kabila niyan yun guys, palabas na ako ng kanto, no? Bali, ito yung National Highway. National Highway. Yung sinasabi ko, ito na yung view ng Taal. So ito na yun. So bali hindi na siya nausok. Yun sa guys, Mendes Crossing East. Mga camera na mabuti. Papa! So, maliti na siya nausok ngayon. Today is January 27. Peaceful na guys, walang di na siya nausok. Hindi siya nag-aagal. So yun guys, bali kumalma na si paring Taal. So hindi na siya nag-aalburuto. Meron na konting usok pero still lang. So yun, so kung bago ka pala sa channel ko, don't forget to subscribe, like, comment, and share. So thank you for watching.